Kawasaki Barako 175 mga idol. Oh. Tatlong beses na yung pinalitan ng karburador. Ayan o. Pero hindi pa rin tumitino. Yung pala, tukod yung kanyang barbula. Tapos, nag-counter na yung kanyang camshaft mga idol. Nag-counter na. Tapos, pudpud na rin yung kanyang compressor release. Ito. Ayan o. Pudpud na yan mga idol. Yan yan. Naglulog. Taas pa ba na yan? Ito. Yan. Pudpud na kaya. Naninipa na rin to. Yan, bagong tune up, bagong salpak yung karburador niya na luma. Tinono lang natin yan mga idol. Okay, start natin. Yun o, one click lang o. Isang sipa na lang ah. O, yan mga idol ah. O, walang silinyadura niyan o. O, okay ko. Isang sipa na lang. Mga idol, Kawasaki Barako 1. Napakatahimik pa ng makina niyan mga idol. Napakatahimik pa ng makina.